So we are back again, guys. Hold up. Hold up. So ayan guys, kitang-kita nyo naman sa thumbnail, sa title natin ngayon kung anong content, kung anong laman nitong vlog ko na to. So okay, hindi ko na papatagalin. Dumating na yung Google AdSense pin ko. Wow. So ito, galing sa Malaysia. And yun, bigay ni YouTube and Google AdSense. So ayun na nga, paano ba to? Paano ko ba explain? Paano ko ba masasabi yung nilalaman ng puso? So okay guys, tagal ko kasi ito inantay. Ay, ito. Totally matagal ko tong tawag dito, pinangarap na dumating sa akin na i-deliver dito sa bahay since nung hindi pa ako nag-YouTube, kasi nanonood ako dati ng mga YouTube eh. Mahilig na ako manood ng YouTube na tawag doon about sa mga content creator, kung paano nila na-achieve yung mga ginagawa nila, kung paano sila sumasahod, yan, kung ilan ang sinasahod nila, mga ganon. So, ayan, itong vlog ko na to, biglaan lang to eh, kasi biglaan lang din naman na dumating tong Google AdSense pin ko. So, tawag dito, basically guys, dati pangarap ko lang eh. Pangarap ko lang maging vlogger, alam niyo naman yan. Alam niyo ng mga tropa ko, ng pamilya ko. Pangarap ko lang maging vlogger, pangarap ko lang tawag doon, gumawa ng video. Yan, kahit alam ko rin naman na kukunti manunod, basta gusto ko kasi makapag-vlog ako. Then, basta 2018 nag-start ako, gumagawa ako ng mga video. Nung yupang ako ng college days ko, gumagawa ako ng mga video ng mga nakakatawa, popost ko lang sa Facebook. So, ayan, tawag dito. Pero hindi ko pa pinasok si YouTube nun. Hindi ko pa pinasok si YouTube. Kasi yun nga, ang alam ko kasi mahirap ma-monetize dito sa YouTube eh. Mahirap ma-monetize, mahirap tawag dito, mahirap yung 4 requirements ni YouTube. Ayun, kasi 4 yung requirements before ka ma-monetize. So after mo ma-monetize, marami ka mga ayusin na mga kung ano-ano para lang makuha mo to si Google AdSense. Yan. Tapos okay, kaya kwento ko na lang guys kung paano ko to nakuha. Okay? Dati kasi, yun nga, pangarap ko na maging vlogger hanggang sa sabi ko sa sarili ko, paano kaya kung mag-start ako mag-vlog? Tapos mag-post ako sa YouTube, mga ganun. Tapos hanggang sa yan, gumagawa ako ng mga video ko, everyday content. Gumagawa ako ng kung saan ako pupunta, travel vlog. Hanggang sa yun, ginagawa ko lang yun, nagiging masipag ako, which is mahirap naman talaga mag-edit, pero pinipilit ko kahit na alam kong unti lang yung nanunod sa akin. Tapos hanggang sa yun, dumating yung about sa nag-trending kong video na tawag dito, about kay BBM. Nandito na yung presidente ko! Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. Standing in the Hall of Fame, the world's gonna know your name. Yeah. Yun nga, yung dumaan dito si BBM noong February 13. Kailan yun? February 27 yata, dito sa harap ng bahay namin. Then, ayun, that time hindi pa ako monetize noon. Nung gumagawa pa ako ng video, hindi pa ako monetize noon sa YouTube. So parang wala lang, gumagawa lang ako ng video na wala pang ads, So hanggang sa nag-trending pumutok yung video ko na nag-trending ako, hanggang sa na-monetize ako ng YouTube. Naging YouTube partner program nila ako. And yun, syempre mas lalong sinipagan kong gumawa ng content kasi alam kong sasahod na ako. Ano pa ba? So, yun. Dati nga talaga, promise, pangarap ko lang maging vlogger, maging content creator. So, ayan. Hindi ka kasi matatawag na YouTuber or content creator kung hindi pa darating sa ito. Yan. Hindi pa sa'yo darating. So, ang gagawin naman natin ngayon is open natin to. Open natin. Tapos, i-verify ko na yung address ko, yung PIN ko. Ganoon. Tapos, ano pa ba? Lalagay ko na rin yung bank account. Alam ko may bago ko yata yung bank account, transfer ko na doon para in case na may sahod ka doon nalalagay.
So ayan guys, gusto ko kasi samahan nyo akong samahan nyo akong saksihan, okay? Kung tawag ng saksihan, kasi gusto ko kasi updated kayo sa mga nangyayari sa buhay ko. Then, syempre nag-dial rin naman sa inyo, mga subscribers, followers, sa best friends ko, sa family ko, nag-dial rin naman sa inyo mga sumusuporta sa akin. Hindi ko rin naman to hindi ko to maaabot. So ayan, tawag dito. Next goal naman natin is 100,000 subscribers sa YouTube. Sa TikTok ko pala guys, nasa 119 or 120,000 followers na tayo. Wow! So, nang dahil din sa inyo yun, nang dahil sa'yo PBBM. So, ayan guys, picture muna tayo sa thumbnail natin. Picture muna tayo. 1, 2, 3. So, ayan. Tawag dito. Okay, open naman na natin siya. Open na natin. So, ayan guys, open na natin. Yung mga to, tawag dito. Okay. Yung mga to, ilalagay ko sa as remembrance. As remembrance ko. Tatago natin. Kung sa... Ayun. Siyempre, yung mga to, ihiram mo lang, maranasan sa buhay mo. Marami kasing mga gustong okay? Marami kasing... Once na nagla-live ako sa Facebook or YouTube, sa Facebook tas TikTok, marami nagtatanong sa akin guys kung may advice ko sa kanila as tawag doon, paano ba gumawa ng video, paano po ba mag-edit, ano bang mga dapat gawin. So ayun, nagbibigay rin naman ako ng advice, hindi naman ako madamot sa pagbibigay. Hanggang sa, kahit na alam ko yung small YouTuber lang naman ako. Hindi naman ako big time YouTuber kagaya ni Kong. Yan, so, congrats pa nga pala kasi 10 million na si Kong. Tapos yun, anak na si V, si Kidlat. Yan, isa rin ako dyan. Alam ko nasa almost 1 million subscriber pa si Kong. Nakasubscribe na ako, pinapanood ko na sila eh. Pero sa mga favorite vlogger ko pala, like tawag doon, ako si Doggy, ganyan. Favorite vlogger ko yun, si Boss D ay. So ayan guys, ito, ayun, dumating na, wait lang. Ito bawal mo tayo ipakita eh. Ayan, itatago ko muna. Ayan, nandito, yan, ito. So ayan, ito yung laman niya. Pangalan mo yun. Hindi, itong pangalan ko, wait lang. Para maniwala sa'yo. Ito. Ayan, tingnan mo na lang. Takpan mo na lang sa mamaya sa Takpan ko video. lang yung address. Ayan, sa akin yan guys, Christian Rui. So, ayun. Yun yung laman niya. Yun yung laman ni Google Ads. Okay. So, ayun. Guys, dati pangarap ko lang to eh. Pangarap ko lang to eh, na tawag doon. Na padalhan ng ganito, manggagaling kay YouTube. Ito, nanggaling sa Malaysia. AdSense. So, ayan. Gagawin na lang natin, i-verify natin tong account ko. Okay, i-verify ko yung Google AdSense ko. Then, di ko alam kung ano mga pwede pang mangyari ngayon. Basta naikwento ko naman na siguro kung ano yung summary kung paano ko ito nagawa. About dun sa kay BBM. Tawag doon. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog. Quick vlog lang naman. Hindi naman ako lumabas. Pero ano pala, papagupit ako. Okay, papagupit ako ngayon. Hindi ko alam kung kailan. Basta papagupit ako. Kasi medyo hindi ko na trip yung buhok, ang init na eh. So, yun, sana natuwa rin kayo kung ano nararamdaman ko. Sana ganun din kayo. And maraming salamat sa mga suportang tunay, sa mga sumusuporta sa akin. And shoutout ko nga pala yung mga tropa ko. Then kalimutan ko na, wala akong summary. Shoutout na lang kay Vanilyn Gimayen, kay Erica Martinez, tama ba? Tapos kila Andrea, mga bago kong nakilala sa Facebook, sa TikTok. Tapos kay, sino pa ba? Si Daddy Sauce. Tapos kay Ann DG. Yan, marami tayong mga nakilalang friends ngayon eh sa social media. So dito ko natatapusin yung vlog. Sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy lahat. Suna, peace out. Peace.